Dami din pala. 30 kilo man din yan, oh. Oh, puno din. Nakakain din ba ganyan, ano? Nakakain din, ano? Anong tawag sa inyo niyan? Ayun mga kamandaragat, ipapakita ko po sa inyo yung yung panibago na naman na hanap buhay ng ating mga mangingisda dito. Hinuhuli nila yung yung kung tawagin dito sa amin ay guno. Yun yung ginagamit nila sa sa pangpakain ng ng alimasag. Ayan mga kasamahan natin na mangingisda, nanguhuli sila ngayon ng guno kung tawagin dito sa amin. Comment po kayo kung anong tawag ninyo sa ganitong klaseng isda. Ayan, kulang po ang gamit nila. Ayun, no? Guno. May ikutan lang tapos bubulabugin Ayun na. May supot, pinakasupot din siya punta dito. Ang dami ng salo kanina, Yan doon. Dapat pala niyan, malaki ang ikot. Yan, dun po sa mga nakakapanood sa atin dyan, mga taga-Mamalaw. Nandito ang inyong mga ayos. Ito yung isasalo kanina? Kapal. Pagkakasampa po nila ng simple lang yung nila, paghuli nila ng guno. Pagkakasalo, sasampa ulit. Tapos area ulit kapag may nakita na nakaawan. Sa tabi lang ito mga kamandaragat, tuhod nga lang. Hindi mo pala pwede pagtaib, Yan, ganito mga kamandaragat, pwedeng pakain sa yung sa fish pond. Pwede rin naman na pamain sa sa bubo na pang kasag. Yan, tama tayo dito. Nahuli tayo mga kamandaragat doon sa huling area. Kaya ito, titingnan natin yung proseso ng paghuli nila. Sa bangka din dapat pala ang pag-area, hindi ang pwedeng tao lang, dapat natakbo. Hindi sumakay dito sa amin. Ayun mga kamandaragat, nakakita tayo ng nakita pala sila, hindi tayo. Nakakita sila ng kawan. Arihan na ito. Ganito lang yung simpleng nila, simpleng proseso lang ng pag-aarihan nila. Nakita sila ng arihan. Nawala. Ha? Maguguno na ako ngayon. Ayun mga kamandaragat, na sila, mapurma na. Ayan, ganyan. Ayun mga kamandaragat, doon sa may hulihan ng yun. Sa may hulihan ng bangka na yan,
Yan ba yung tinatarget niya? Ay, ayun. May hulihan ng ano na yun, oh. Ay, yung target nilang aryahan. Ganyan lang yung pag-aarya nila mga kamandaragat, oh. Arya! Ayan. Kinukulong lang mga kamandaragat. Kapag ano nila, oh. Yan, di kabilang dulo lang yung ano. Malalim na pala. Kasama tayo dito. Palayo dito sa may bangka. Pag naikutan na mga kamandaragat yung kawan ng ano, nung puno. Maganit yata, sabit yata. Parang maganit. Manong hila lang yun mga kamandaragat. Yan na, masok na. Oh! Bakit sumabay? Sinitumi nila ng kapaganan. Hindi nahagit pa yun? Kasi nakasalubong. Ano pala itong pabigat? Kaya nakasabit-sabit pala. Kaya nakagantay sa kanina. Nahagip mga kamandaragat yung ano. Uli. Manipis. Ayun pala. Ano naman yan? Kapal. Ano ga? Wala anak pa ako na kita. Mahuli ka dyan. Papakain ka sa kasag. Hindi, di ako mapakain. Oh. Oh, may ano po. Baka mahalit. Baby. Lihot. Astin. Oh. Yan oh. Mga busbus. Yes. Daming gulo. Lubog ang gulo natin.
isa oh. Yes. Yung isa po. Yun yung pangalawang ano mga kamasarap. Pangalawang banyera. Tatlong area pa lang ano. Tatlong ikot pa lang dito sa tabi. Ito yung una. Yan, akit na ulit yung ano, lambat. Hindi naman to lambat eh. Ang tawag dyan, rambing ano? Rambing? Nako. Ang ganda ng unang taas talaga. Pantayin yung kuno. Diyan na kayo. Ngayong manaraw. Abangan nyo, may nalabas ng kawan. Yan, maghahanap na ulit tayo ng ano, panibagong kawan. Alibat yun doon sa may green. Nasakto ang uwian ay. Diyan sa may green na yan baka meron. Yan, may panibagong maispatan na naman ng ating mga kasama niya. Yan. Ayan na ulit. Styro lang yung palutang nila. May tingga din siya pero hindi karamihan. Ito mukhang daragat, maganda-ganda na ulo naman ito. Dapat maikutan yung bangka. Yun na, yun na. Dapat pala bang kami dito.
dami-dami din. Bawal mambakaw. Yung mga dami-dami din yung nadali namin. Oh. Ah. Ang dami din pala. 30 kilo man din yan, oh. Oh, puno din. Nakakain din ba ganyan, ano? Nakakain din, ano? Anong tawag sa inyo niyan? Anong tawag, puno din? Mahirap na yung kalsidan. Prito, toasted, ano? Mahirap na yung kalsidan ni kalsidan. Tayo. Yung isda na yung mga kamandaragat, hindi sa amin dito nakakain. Bantayan mo dun, ano yung ano, dali. Yung kapal, tapos tawagin mo kami. Dito, na may naliligo dito. Tapos tawagin mo kami, dali. Sampan na ulit natin. Lapot yan ako. Mayroon. Yun o, tatalunan, ayun o, kapal o. Ayun o, sa may hulihan ng orange na yan o, ay dilaw na yan o. Tatalunan ay. Hanap na naman tayo ng mga panibagong ano, kawan ng guno, mga kamandaragat. May na-spot na naman tayo dito. Ayun, tatalunan o, parang makapal yan. Dami na. Baka may ano na yan. 20 kilo ano. Hanggang 100 kilo. Dapat na ano lang yung mga kamandaragat. Umalis ka dyan. Dahil Roy. Wala. Hindi na nanambat yata. Tatalunan na. Yan. Parito na ata. Yun ang nahabol yata. Ayun mga kamandaragat, comment kayo kung anong tawag sa ganitong klaseng isda dyan sa inyo. Dito sa amin, ang tawag dito ay guno. Ito po ay dumadami dito sa amin sa tabi kasi nga hindi naman ito dito kinakain sa amin. Ang nagiging silbi lang nito ay pakain sa alimasag. Pinapakain lang po sa alimasag. Kasi napakakapal ng kaliskis dito. Ispatan na naman tayo. Bilis din dumami ng guno ay palibasa hindi nga nagagalaw.
tayong ano. Ay, yun, sa tabi. Ayun. Pang-anim na yan, Ariano. Ito mga kamandaragat, pang-anim na ano na ito. Pang-anim na area namin. Kung makaka-area. Babaw ano? Hindi na yan. Yan. Area na naman natin yung ano. Panibagong Guno fishing. Ay, nasa unahan lang pala yung may pabigat, ano? Ay, kaya pala nakakasinip sa ilalim, ano? Yan na, naabangan nila yung kawan. Wala nakabaon. Ayan. Ganda ng purman yan mga kamandaragan. Yan. Sabay bagsak ano? Sabay bitaw. Baka dun tumakbo. Ano? Nakatakas. Tiro, ano naibigay mo? Nasaan? Magkano? Ay, nandito ako mamaya. Sabihin mo. Pero ayos na rin yung